Calicut Preview. New LaSalle layouting flexible hosted utility box Hongkong. Installing patty wiring ing power outlet. Magi electrician Muna Teo Calicut para suplayan ang ref at maglalagay Teo ing saksakyan. Calicut Featured Video. Makikita natin kalikot ang pagpapalitada na habang may nakaabang ng wire sa mga utility box at junction box. Bago pa lang kasi i-layout nilagyan na din natin ito kalikot ng wiring upang di na mahirapan maghila. Napalitadahan. Meron doon. Junction box. Taas. Isang utility box dito. Ganto kalikot ang simpleng diagram ng power outlet connection. Dito natin, bablag natin yun. Yung si Kuya. Nagagawa. Yan si Kuya Ryan, ang masipag namin manggagawa. Siya kalikot ang nagpapalitada habang tayo naman ang maglalagay at mag-aayos ng mga wiring sa ka-outlet. Ngunit paano nga ba ang paglagay ng tamang wiring at bakit kailangan ng breaker, junction box at utility box ng mga ito? Simula sa utility box, dito natin ilalagay ang mga outlet na dip type o yun na kalubog. Ito naman ang panel o breaker box, dito nakalagay ang mga breaker na naangkop sa kalahatan sukat ng ampere ng breaker. Junction box, dito ka pwede maglagay at magdagdag ng wiring at dito din kalikot tamang mag-splices or rat tail. So ayan kalikot, natapos na rin palitada. Tayo naman. Meanwhile, Nakabili nga pala tayo kalikot ng 1 gang na outlet pang ref. Dito tayo kalikot magbabaon ng line 1 at line 2, 12 AWG na wiring. Natin kalikot ilalagay. Pasok na yung line 1. Sunod naman line 2. Tapos ikabit na rin sa housing. Yan. Ilagay na rin natin yung screw. meanwhile, Ito nakalikot yun 20 ampere para sa ref kapag 15 ampere pang ilaw. Kapag outlet karaniwan 12 AWG ang gamit at 20 ampere naman ang breaker na angkop para dito. Okay. Bigyan natin sa spices. Bigyan natin sa breaker dito. 20 ampere. 20 ampere sa refrigerator at 30 naman sa power. Spices. Dito sa 20 ampere natin. Bigyan natin sa kabit. Habang nagawa mabuting naka-off muna ang breaker para maging ligtas. Pagtapos natin may kabit ang linya papuntang refrigerator, subukan natin kalikot kung ito ba'y nag-ana na. Ayan kalikot maayos at may ilaw na hudyat na ito'y maayos na gumagana. nice. Sa outlet may dalawang uri nito. Ito yun screw type o may higpitan at luwagan. At ito naman kalikot yun didiinin mo para mag-lock sa loob at kung tatanggalin mo naman, susungkitin mo ang magkabilaan gilid para ito'y lumuwag. Dito natin ikakabit sa dalawang naiwang utility box, isa ay 2 gang at isa naman 3 gang. Kalikot, kabitan natin. Kabitan natin.
Sunod kalikot, kakabinan natin yung tugang. Meanwhile, Dahil kulang stock bumili pa tayo kalikot ng isa pang 3 gang na outlet. Sa bandang dulo ito ng bahay at ito yun 2 wire na nakaabang dito siya nabibilang. Yung kulot, bumababa. Line 1 line. Lalagyan na natin ang housing. Itap natin sa junction box, eret kalikot akyat. Ano? Ano sabihin mo? Ayan. Hello guys. Naglilinya kami ng kuryente. Mama! At dahil bibo si Aling maliit muna maghahawak ng recording. It's the guys. So guys. Kita mo siya. Get pa tayo guys. Guys, akit pa tayo guys. Ayan pa, akyat pa siya. Paakyat na paakyat. So, na siya. Ang pag-splices ng power outlet ay parallel lamang kung line isa lang pag sa line 2 line 2 din. Ito ang isang halimbawa ng rat tail bago lagyan ng electrical tape, line to line. Ang linya ay papunta sa outlet na ito. Rat tail na may electric tape. At ayun kalikot maayos na ang linya at may kuryente na. Salamat muli kalikot sa panonood. The end.